May time ba kayong dalawa may selos? Ayan, be, sagutin mo talaga. May time ba nga magselos ka sa kuha? Kamusta? Ayan, good morning po sa inyo lahat. Ay, mga kamusang, meron po akong sorpresa kay partner. Kasi wala siyang trabaho ngayon, wala siyang extra. So, sorpresa ko po siya, mga kamusang. At saka meron po akong handa ngayon, mga kamusang. Meron akong handa kasi ito na yung mukbang namin. Magmumukbang kami, mga kamusang. So, hindi niya alam kasi tulog si partner, mga kamusang. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mukbang namin, mga kamusang. Ayan. So, ito, mga kamusang, imumukbang namin, mga kamusang. Nagpunta ako sa merkado kanina, mga kamusang, kay para mabili ito, mga kamusang. Ayan, may suka tayo na may sili. Maanghang yan. Sinamak yan, mga kamusang. At saka ito, skin, to siya, skin, basta skin tawag niya, mga kamusang. At saka meron tayong hotdog, mga kamusang. At saka ito, isaw. Ayan, mga kamusang, isaw yan. At saka may tiil ng manok, mga kamusang. Ayan, paa ng manok yan, mga kamusang. Ayan, handa na. At saka hindi mawawala, mga kamusang, kasi masarap yung kinakain natin, mga kamusang. At saka may coke tayo, mga kamusang. Ayan, Coca-Cola. At saka may rice na tayo, mga kamusang. Ayan, yung handa namin para sa mukbang, mga kamusang. Ayan, street food yan, mga kamusang. Yung mukbang namin yan, street food yan, mga kamusang. So ayan, mga kamusang, gigisingin ko na si partner, mga kamusang. Ako siyang pukawon, kaya namin niya ma-surprise yun, kaya siya mga kamusang. Ayun, mga kamusang. Then meron tayong meron pa din ako surprise sa kanya, mga kamusang. Mamaya na kapag kakain na kami. So ay, mga kamusang, gisingin na natin si partner, ha. So ayan na. B, tulog talaga siya, mga kamusang. Tulog talaga siya. B, ayan, mga kamusang. Yung mga ata. Ito na ba? Yan, surprise! Doon na. Tulog siya, mga kamusang. Hindi siya alam. Natulala pa rin siya. Doon na, B. Ayun, mga kamusang, yung mukha niya, mga kamusang. So hindi niya alam, nag-prepare ako ng ganito, mga kamusang, para imukbang namin. So ayan, tulog siya. Nabi. So ayan, B, yung mga kamusang, ayan, na-surprise talaga si partner, B. Ayan, si Benji, ayan. So mga kamusang, ginising ko siya kasi natutulog talaga siya. Pero mga kamusang, hindi niya talaga alam na nag-prepare ako ng ganito. Pumunta ako ng merkado para bibili para imukbang namin yung mga street food. So ito yung mga kamusang. So ngayon, meron din akong surprise sa kanya, mga kamusang. Hindi niya alam. May Q&A kami ngayon habang kumakain. Kailangan masagot namin to. Ito nakasulat dito, mga kamusang. So habang kumakain kami, ha. Ayan. So mga kamusang, welcome back to my YouTube channel. Ayan, mga kamusang. Ito na po yung mga pagkain, ha. Meron tayong maanghang na suka na may sili. Ayan. So ito na, mga kamusang. Ayan na, Ben. Mag-ampos. So ayan, mga kamusang. Kain tayo. Bambang. Bambang, mga kamusang. Hindi man ito lubot. Skin daw ito.
Isaw yan. Isaw. Isaw sa Tagalog. Sa Tagalog. Isaw. Sa Bisaya. Tinae. Tinae sa manok. So, ayan. So, ayan, Bi. Ito na, Bi, ha. Bubunutin ko, Bi. Kung ano mabunot natin, ay dapat natin sagutin para sa kanila kasi request to, Bi. Marami nag-request na dapat habang nagmukbang tayo, may Q&A. So, ayan. Bunot ako. Ito yung nabunot ko. Ay! Wala. Tagak na. Sorry, tagak na noon. Binji. Para sa YouTube. Ito ha, yung question. Binji, mahal mo ba si Aling Duray? Anong isasagot mo yan? Sagutin mo yan. Kita. Ayan. Ayan, gusto niya ipapakita mga kamusta ito. Diyan talaga Mga na ako mission. Sa'yo to. Hindi naman masyadong klaro. Ano ba? Hindi man maklaro. Silaw man. Basta, ito na nga yung question. Mahal mo ba si Aling Duray? Sige, sagutin mo yan habang pinupulot ko itong mga question. Sige, B. Sagutin mo yan. Tanong na yan. Sa Bisaya na lang. Sa Bisaya, Bisaya nga sagot na lang. Bago niyo siya Bisaya. Kay kanang mahal mo ba? Mahal mo ba ko? Kanang higugma ba ko mo? Higugma kay bisan pa o dili siya babae. Didawat pud na ako na siya sa tuan kay ako di kon sa kuha magbabae sa kuang feeling ako niya. Naoy. Hindi naman gusto ko ramdam mo. Diyos ko. Ang sabi niya kasi mga kamusang is minahal niya ako kasi para daw akong babae. Parang lang sa babae. Parang lang akong babae. So, ayun mga kamusang. Yung sagot niya. Tatawa po. Ayun mga kamusang yun. Nasagot na niya. Minahal daw niya ako kasi para akong babae. So, yung sagot niya mga kamusang. So, kain muna. Bago naman bunot. Kain, Bing. Love you. Alam mo kami na isaw isaw. Ayan. Yan. Asa mo kang kuha ibe? Da. Tapos? Baba ko naman. Ano ba na? Ha? Ano sa kuhaan ba? Saan tayo naglukot ibang kuha? Malukot. Pero laban ka ako masalita po ham. So habang kumakain si partner, ako naman ay magbubunot. So mga kamusang, magbunot ako. Para sa akin ang tanong. Ito yung tanong, Biha. Masaya ka ba sa buhay ni Benji? Masaya ba daw? Malipayon na ako sa imuhang kinabuhi. So, sasagutin ko to mga kamusang, masaya ka ba sa buhay ni Benji? Super talaga mga kamusang. Wala akong masasabi. Sobrang napakasaya ko sa buhay talaga sa partner ko na si Benji kasi sobrang napakabait, masipag talaga siya na partner, mahal niya talaga ako. So mga kamusang, matagal na kami yun, marami na po kaming karanasan sa buhay at saka nakikita ko talaga sa kanya yung tunay na pagmamahal niya sa akin at saka masaya ako sa feeling niya. Ayan. Yung kita ka-love eh. Ngayon mga kamusang, kainan na! Ayan, nasagot ko na mga kamusang. Ano na naman? Yung hotdog. Yan. Yan mga kamusang. Kain na.
Bangag na ngipon ko eh. Ako din naman po ipaibot gamit. Ikaw po. Kanin be. Tama. Kanin. Kuha kami ng kanin kasi nabitin dahil kanin ko bang gutom. Sobrang nagutom kami mga kamusang ko eh. Luwag. Sa Tagalog na lang sa mga kamusang naluwig na. May ano naman yung yan. Mahirap kasi Sobrang mag-Tagalog. Super mahirap talaga mag-Tagalog pero being ano talaga bino ipaano talaga natin sa kanila binga kahit sobrang hirap na mag-Tagalog pero ginawa pa rin natin ang ginawa pa rin natin ang lahat ginawa pa rin natin ang lahat na para makasalita tayo ng Tagalog para sa kanila kasi meron kasi mga viewers nga hindi talaga nila alam yung salitang Bisaya. So kita mga Bisaya hindi nila alam, hindi sila makakaintindi talaga. Ganyan din, hindi sila nakakaintindi. Kaya kahit gaano pa yan kahirap magawa pa rin natin yan. Lumalaban pa rin tayo, di ba? Laban lang. Gaano kahirap magsalita ng Tagalog. So, ayan mga kamusang. So, nabitin kami, nagutom kami mga kamusang. So, ayan! Nag-ano yung excuse me. Bubunot naman tayo, be. 5 tanong naman to, be. May 2 tanong na tayo nasagot. So, may 3 pang naiwan. So, bunot na naman. Ilang yan, be. Masakit talaga. Masakit yung ipin niya. Yan lang yan, sumakit, be. Sa nagmukbang tayo. So, ayan. Hala, para naman sa akin yung tanong, be. Ayan, Aling Doray, masaya ka ba? Ay, hala, hindi naman, nabalik yung tanong. Hindi, sorry, nabalik yung question. Parang nabalik ko yung para sa akin. So, ayan, be. Nagpabalik-balik din. So, ayan, be. Ayan. Para sa'yo, be, ang tanong. Yes, para sa'yo. Binji, may nagustuhan ka bang iba na kayo na ni Aling Doray o sa Bisaya, be, na ba kayo nagustuhan lain na naging kita na? Wala. Ayun mga kamusak, wala pa daw. So gabi, may bala ka talaga, be. May bala ka talaga maghanap talaga ng iba. Oh my God, makaloka ha. So nakaganon talaga ako, be. Parang na-shock talaga ako sa sagot ko, ay no, may balak ka pala na tumingin sa iba. So ayan, Hindi na. sagutin mo yan, be. Sa kuan ay kanang naging kita na bin na bakay nagustuhan lain. Gusto pa ba ka sa lain na naging kita na? Dili sa Bisaya lang. Bisaya, tabagin mo sa Bisaya lang ang Tagalog. Na bakay nagustuhan lain naging kita na. Wala. Na sa kuang pagkuan karon sa tuwa pagkuyog. Wala na po na ako na turing na nako na nagpamilya na ta. Wow! Thank you so much. Ayun makamusang narinig yun na. Wala siyang nagustuhang iba na naging kami. Ayan. So ayun mga kamusang nasagot na lang niya. Ay, kain na naman. Kainan na. So, yung mga kamusang.
Naghanap po din ni palit eh. Oo nga, be. Kapag meron tayong matira, be, hindi po man natin yan nagalaw lahat, be. Bigyan natin sa pamangkin natin, be. Di ba natin yan nagalaw lahat, be. Pero sobrang dami talaga mga kamusa yung nabili ko. Ay, mga kamusa, ano be? Nalalak ka. Oo ka? Gamay mo itong lamisa. Ay, thank you so much. Ayan. Ano, nakaginawa na rin ako. Ayan. So, ayan, tanungan naman, be. Ayan. May ano na ha, may dalawa na natira. Masagol ito, ay. Dalawa na lang, be. Oo. Buko sa tayo kakain ngayon, be. So, ayan, dalawa na lang ang tanong. So, ayan. Itong tanong. Para sa'yo, be. Okay na yan, be. Para sa'yo ang tanong, be. Oh. Benji. May time ba? Ay, para sa ating dalawa pala to, be. Ayan, oh, Benji at Aling Doray pala. May time ba kayong dalawa may selos? Ayan, be, sagutin mo talaga. May time ba nga magselos ka sa kuha? Dili man ko sa kuan naman joy silos jud ang kuan jud sa pamilya. Di man jud na malikayan. Malikayat jud nga. Na joy magsilos. Na jud silosan, bino. Totoo naman yan. Pareho rin tayo, be. Para din sa akin ay magsiselos din ako. Totoo yan, meron talagang silusan. Kasi nagsiselos talaga ako, lalo na may ano siya. Minsan kasi, nung may trabaho pa siya, minsan matagal siya mag-uwi. Matagal siya mag-uwi ba? Matagal siya mag-uwi. Pero, kasi kapag naiwan ka sa bahay, yung isang nawala, yung partner mo, hindi pa umuwi kasi nasa trabaho. Ay, anong oras na hindi pa siya umuwi. So, nag-alala talaga ako at saka sabi ko sa kanya, baka may iba ka na. So, may time kasi na meron talagang silusan, merong awayan. So, ayan, totoo yan, di ba, be? Dili man jud na mawala ang selos sa pamilya. Yan, totoo yan. So, thank you talaga so much, Biha. So, ayun mga kamusang. Diba? May tiwala ka man sa akin, be. Siyempre naman, be. Kasi may tiwala talaga ako sa iyo, be. Dahil matagal na tayo, be, nagsasama, be. Sobrang marami na tayong karanasan sa buhay. Marami na akong sa iyo. Sobrang talaga ako sa iyo, be. May tiwala talaga ako sa iyo. So may isa pa tayong tanong, Biha. Sige, lubos-lubosan na natin ang tanong, be, para matapos na tayo sa tanong natin. So ayan, be, may isa na tayong tanong. Isa na lang ang naiwan. So ayan mga kamusang, isa na lang ang naiwan mga kamusang, oh. Wala nang tanong. 5 tanong lang yung mga kamusang. Aling Doray. Para sa akin, to be, Aling Doray. Para sa akin yung tanong, ha. Aling Doray, gaano mo ba kamahal si Benji? So, gaano ko ba siya kamahal? Sobrang sobra. Wala na talaga makapag sa akin pagmamahalan sa kanya. Sobra ko talaga siyang mahal, wala na makapagpigil sa aming dalawa. Ipaglalaban ko talaga kahit gaano kahirap yung pinagdaanan naming dalawa sa pagmamahalan. So, ipaglaban ko talaga siya. Sobra. Wow.
Paglaban ko talaga siya, sobra. Dahil pinaglaban naman niya ako sa pamilya niya, sa ibang tao, paglaban niya. Pagkatapos at saka proud ako sa kanya. Dahil, proud ako sa kanya dahil, pinakita niya sa akin yung tunay niyang pagmamahal at saka yung tawag doon sa Bisaya, yung ipinakita niya talaga sa buong tao dito nga, mahal niya talaga ako. At wala na makapagpigil sa aming pagmamahalan dalawa. So, ganyan mga kamusang, ayan. Thank you so much mga kamusang, ayan. Masaya pa ako. Masaya naman dyan, masakit kasi ang ngipin niya. Laban pa rin Bino, kahit masakit yung ngipin mo, laban pa rin tayo. Kaya mga kamusang, tapos na po kami sa tanong, ayan. So, kainan muna. So, ayan. So, kainan mga kamusang. Lapit tabi. Lapit. So, ayan mga kamusang, ay magsha-shoutout po ako. Ayan mga kamusang. Shoutout kay Villeras Vlog, shoutout Rika Guapa, shoutout Official Ames Channel, shoutout Pobring Mama Discarte, shoutout Genroom 13, shoutout Richel Cañete Cueva, shoutout Ronaldine Grape, shoutout Nicole Kate Velo, shoutout Silin Kwan, shoutout Elbera Solgalia, shoutout Alliance TV, shoutout sa iyo Kimberly Balakento, shoutout Jeners TV, shoutout Janrel's Family Official, shoutout Tutoy Tinay, shoutout Nicole Zerna, shoutout Jinram Channel, shoutout Joel Pedrigueros Pa, shoutout Suro Bidoy Doctom, shoutout Jari Lab Team, shoutout Kaibigang Annabelle Mix Vlog, shoutout Pilipinang Norwegian, shoutout Aloha Silva, shoutout DIY Art Idea, shoutout. So ayan yung shoutout ko na ha. Thank you so much talaga sa inyo ha mga kamusang. Ayan, sa gusto pong magpa-shoutout sa aming next vlog ay mag-comment lang po kayo sa comment section. Ayun mga kamusang, don't forget to subscribe, like, and share sa aming YouTube channel, Aling Doray Vlog, at i-hit na rin yung notification bell para lagi kayong ma-update sa aming mga bagong video mga kamusang. Ayan, dito lang po nagtatapos ang aming mukbang with Q&A naming dalawa ng partner ko. Ayun mga kamusang, bye!